Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Simeño. Taong 1980, Tublay, Benguet. Noon pa man, marami ng istorya ang kumakalat sa lugar ng Benguet. Lahat ng kwentong nagmumula rito may mga kaugnayan sa mga katutubo at sa mga misteryong lugar na natagpuan ng mga tao. Tahanan din ito ng mga mahihiwagang nilalang, kaya naman halos karamihan sa mga matatanda roon, matatag talaga ang pananalig sa mga ganoong uri ng paniniwala. Ayon sa kanya, na siya mismo ang patunay nito, gawa ng lumaki siya sa poder ng kanyang lolo. Maaga pang naulila itong si Simeño, buhat sa isang insidenteng kinasangkutan ng kanyang mga magulang. Hindi man naging madali ang kanyang pagtanda, naging mapalad pa rin siya sa kadahilan ng kahit papaano may lolo siyang naghihikahos upang maibigay ang buhay na karapat-dapat sa kanya. At bilang ganti, ginagawa naman niya ang kanyang tungkulin sa kahit na anong gawaing maisip niya. Pagtatapat pa ni Simeño na sa loob ng halos 2 dekada, binuhay siya nito sa pamamagitan ng pagbebenta ng repolyo at iba't ibang uri ng gulay. Yun lang kasi ang alam na trabaho ng matanda, kaya naman kahit mahirap, wala na itong magagawa. At sa pagsapit ng taong ito, malusog siyang nakarating sa edad na 19 anyos. Marami na rin siya noong kaibigan, pero sa kabila ng lahat ng yon, hindi niya pa rin pinababayaan ang matanda. Bukod kasi sa di na gaanong nakakakilos ang lolo niya, makakalimutin na rin ito. Kaya naman, hindi na yon basta-bastang iniiwan ng mag-isa sa bahay. Siyempre, mahirap na. Lalo na't ang aksidente ay walang pinipiling oras at lugar. At ang pag-aalala niyang yon, ang naging daan para magalit ang iilan niyang mga kaibigan. Ano na, Simeño? Tanda-tanda mo na, takot ka pa rin sa lolo mo. Tsaka sandali lang naman tayo eh. Hindi tayo ron gagabihin. Sumama ka na, para naman makapagsaya ka. Tandaan mo, bibihira lang tong mangyari at hindi na ito mauulit pa. Panguudyok palagi ng kanyang kaibigan sa oras na meron itong lakad at pupuntahan. Ngunit kapag naririnig ni Simeño ang ganoong paliwanag, nananatiling matatag ang kanyang rason. Kailan may wala siyang balak ipagpalit ang kanyang lolo sa kahit na anong panandaliang bagay. At ito ang pangunahing dahilan kung bakit marami sa kanyang kaibigan ang nagagalit sa kanya. Masama man siya sa tingin ng iba at walang pakinabang, naniniwala siya na sa mga mata ng taong nag-iisip ng tuwid, isa siyang mabuting apo sa matandang nagbigay ng magandang buhay sa kanya. Ilang buwan ang lumipas, hindi na siya gaanong iniimbita ng mga kaibigan niya. Bibihira na rin pumunta ang mga ito sa kanilang pamamahay, kaya naman wala siyang ibang ginagawa noon kundi bantayan ng mga pananim nila. At kapag hapon, madadatnan mo siya sa labas ng bahay, tahimik na nagkakape habang nag-iisip ng malalim. Matagal nang pinapangarap ni Simeño ang makaalis sa ganoong buhay, ngunit hindi niya mawari kung papaano ito gagawin. Bukod sa mahirap lang sila, wala rin siyang pinag-aralan at wala siyang kakayahan para magtrabaho sa bayan. Nananatili rin siyang nakaangklas sa poder ng lolo niya, buhat sa utang na loob na kanyang nararamdaman. Subalit dumating ang isang araw kung saan kinausap siya nito ng masinsinan. Batid ng matanda na may mga ganun siyang agam-agam, kaya naman nais nito na hindi na siya mahirapan pa. Pwede mo naman akong iwan, apo. Pangako, magiging maayos naman ako rito. Tsaka alam ko, gusto mo ring magkaroon ng direksyon ng iyong buhay. Bata ka pa at marami pang mangyayari sa iyo. Wika nito sa kanya, matapos nitong mailahad ang lahat ng mga iniisip nito. Hindi ho ko papayag, Lolo Tiburcio. Kayo ang direksyon ng buhay ko.
kaya mananatili ako sa inyong tabi. Hindi naman ho ako kagaya ng iba na pagkatapos palakihin, merong lakas ng loob na iwan ng mga taong umalalay sa kanila noong sila'y bata pa. Ngayon kayo na hong nanghihina, mananatili ako sa inyong tabi at magiging kaagapay ninyo hanggang ako'y mapayapang lumisan sa mundong ito. Gayunpaman, ipinagdarasal ko na sana ho magtagal pa tayo. Hindi ko kasi maisip ang buhay ko na wala na ho kayo, Lo. Nang marinig naman yon ng matanda, di nito naiwasang tumulo ang luha. Napakasakit para sa kanya na marinig ang ganoong rason ng kanyang apo. Kaya naman kahit gaano siya katapang, di niya maiwasang manghina. At sa loob ng ilang minutong pag-uusap, wala itong ibang inilahad sa kanya, kundi ang mga bagay na makakabuti sa kanya. Subalit bago magtapos ang pag-uusap, may nabanggit ito sa kanya, ukol sa lugar na tinatawag nito na baryo ng Santa Monica. Wala siyang ideya kung nasaan yon. Gawa ng sa tinagal-tagal nila roon, hindi niya pa narinig ang tungkol dito. Basta ang sabi ng matanda, ang baryo ng Santa Monica ay tahanan ng mga taong may malalim na kaalaman sa lihim na karunungan. Gamit ang kanilang mahika, kaya nilang pabagalin ang pagtanda ng kanilang mga katawan. Bagay na naging daan upang mabuhay ang mga ito ng daang-daang taon. Nabanggit din ng lolo niya na kabilang ang pamilyang pinagmulan niya sa mga taong naroon, kaya kung mahahanap nila ito, hindi malabong madugtungan pa ang nalalabi niyang oras sa mundo. Mariin din itong inilahad na matagal na niyang hinahanap ang lugar na yon, ngunit nanatili siyang bigo na ito ay matagpuan. Inamin din ng lolo niya na kahit matanda na siya at uugod-ugod na, di pa rin siya tuluyang sumusuko. Malakas ang kanyang kutob na mahahanap niya ito, kaya hindi niya alintana kahit gaano pa man katagal ang kanyang paghihintay. Naniniwala rin ito na si Semenyo ang magiging gabay niya, dahilan para ilahad nito ang tungkol sa nawawalang baryo ng Santa Monica. Lahat ng nakatira roon na po, mga kadugo natin. At kahit mga mersenaryo sila na nagtataglay ng dalawang magkalabang kapangyarihan, mananatili yung ligtas sa kanilang mga kamay. Ang kailangan lang natin gawin, hanapin kung saan sila naninirahan. Sabi ng ama ko, malapit lang sila rito. Ang hindi ko lang mawari, kung saan banda, gayong napapalibutan tayo ng mga kabundukan. Wika ng lolo niya. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, maging siya man ay hindi maisip kung ano ang ibig ng lolo niya. Gayunpaman, naniniwala siya na totoo ang mga sinasabi nito, kaya para hindi masakta ng damdamin ng matanda, nagpasya siyang sumunod. Hindi na mahalaga kung ilang araw man ang gugugulin nila. Ang importante, mahanap nila ang nawawalang baryo. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito niya nalaman ang iilan pa sa mga detalye ukol dito. Ayon sa kanyang lolo, kaya hindi nahanap ang lugar ng Santa Monica ay dahil sa tinago ito ng isang mahiwagang hamog na kalimutang nagpapakita sa mga kabundukan. Dito naglalagi sa isang lugar, kaya sa tuwing lilitaw ito, walang nag-aakala ukol sa kung ano ang nilalaman nito. At sa pagtirik ng araw, unti-unting nawawala ang hamog, kasabay ng tuluyang pagtago ng baryo. Ito ang pangunahing rason kung bakit mapapasok mo lamang ang Santa Monica kapag umaga at kapag hapon. Dagdag pa nito na, tanging ang may mga dugo lamang ng naninirahan doon ang may kakayahang makapasok dito. Sa oras kasi na hindi mo taglay ang dugo nila, maaari ka lang mapadpad sa ibang dimensyon. At sa sandaling makarating ka rito, wala nang paraan pa upang ikay makabalik sa mundo ng mga tao. Nabanggit din ni Lolo Tiburcio na tanging ang mga matatanda na lamang ang nakakaalam ng tungkol dito. Marami sa mga albularyong nakarinig ng istorya, tinuturing nila itong alamat
kung kaya't hindi nila ito basta-bastang pinaniniwalaan. Bagay na pabor naman para sa kanilang mga kadugo upang patuloy itong mabuhay ng mapayapa mula sa dimensyon kung saan yon nagtatago. Matapos naman niyang marinig ang lahat ng istorya, tila bang nagkaroon din siya ng interes na matagpuan ang mga kalahi nila. Alam ni Semenyo na isang mahiwaga ang lugar ng Santa Monica, kaya nang marinig niya ang tungkol dito, hindi siya nagdalawang isip. Wala mang ideya kung saan sila pupunta, ngunit sa pamamagitan ng lolo niya, alam niya na meron silang mararating. Ilang araw ang lumipas pagkatapos ng nangyaring pag-uusap. Dito na sila naghanda. Pinatapos lang nila ang pag-aani ng repolyo bago sila nagdesisyong kumilos. At para maging maayos ang kanilang paglalakbay, kailangan nilang mapuna ng halos lahat ng kanilang pangangailangan. Doble-doble ang trabahong ginawa noon ni Semenyo para lamang maibigay ang lahat ng hinihinging kailangan ng kanyang lolo. At makalipas lamang ang 1 linggo, handa na ang lahat ng kailangan nila. Pagsapit ng huling gabi bago ang kanilang pag-alis, dito na nagpaalam ang lolo niya sa mga kapitbahay nila. Hindi naman ito sinabi kung saan sila pupunta, kaya naman walang ideya ang mga ito sa kanilang mga gagawin. Pagkatapos nun, natulog sila ng mahimbing at bago pa man tumilaok ang manok, kasalukuyan na silang naglalakad patungo sa isang bundok na nagsisilbing pagitan ng 2 baryo. Matarik at hindi madali ang daan patungo rito, kaya naman halos abutin sila ng 2 buong araw makatawid lang. Dagdag alalahanin din para sa kanya ang kalagayan ng lolo niya, kaya naman halos mayat maya ang kanilang naging pahinga. Nang marating nila ang Karatig Baryo, nagpahinga na muna sila roon ng halos 2 araw. Matagal-tagal man ito pero obligado siyang maghintay, gawa ng yung lolo niya noon. Halos gabi-gabing sumasakit ang tuhod dahil sa rayuma. Kung kani-kanino na rin niya ito ipinatingin, pero walang umepektong lunas. Ayon sa lolo niya, ang tanging makakagamot sa karamdaman niya ay ang pagtungo nila sa baryo ng Santa Monica. Dagdag pa nito na, mas mainam na huwag niya nang pansinin ang nararamdaman nito, kaya imbis na magpahinga, nagpatuloy lang sila sa pag-usad. Pero lo, paano naman ho natin gagawin yan? Hirap na nga kayong lumakad. Tsaka isa pa, sabi mo hindi tayo pwedeng humingi ng tulong sa iba. Alangan naman ho na pasanin ko pa kayo. Pabalang na sagot niya rito. Ngunit nang marinig ito ng matanda, laking gulat na lamang niya nang sumang-ayon nito. Ayon sa lolo niya, malapit-lapit naman din sila, kaya hindi na nila kailangan pang magdala ng gamit. At ang tanging gagawin ni Semenyo, pasanin niya ito sa kanyang likod. Mahirap yon, pero kampante ang matanda, gawa ng malaki naman ng di hamak ang kanyang katawan. Batak din siya sa trabaho, kaya sigurado ito na baliwala sa kanya ang pagpasa nito. Matapos naman niyang marinig ang lahat ng yon, kahit gulong-gulong kanyang isipan, hindi siya tumutol. Ramdam niya kasi ang pagnanais ng lolo niya na makarating sa lalong madaling panahon sa baryo ng Santa Monica. Kinabukasan, agad naman silang nagpaalam sa kakilala nito sa baryo. Nang makalayo na sila rito, abot langit naman ang pag-aalala niya, gawa ng yung lugar na tinatahak nila, bagong-bago sa paningin niya. Halos wala na rin siyang ideya kung saan sila naroon, pero sa kabila nito, pilit niyang sinunod ang matanda. Pagtungtong ng hapon, nang marating nila ang paanan ng isang matarik na bundok, laking gulat na lamang niya nang makasilay sila ng makapal na hamog mula sa pinakatuktok nitong bahagi. Kung titingnan, napakahiwaga ng lugar na yon, buhat sa pinaghalong hamog na nagkukulay itim at asul. Pagsilay naman dito ng lolo niya, bigla itong humalakhak, sabay wika sa kanya ng, "Sa wakas, apo! Narating na rin natin ang lagusan patungong baryo. Magmadali ka,
Dahil kapag hindi natin yan naabutan, lilipat yan ng lokasyon kinabukasan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, di na siya nagsayang pa ng oras. Ang kaso lang, malayo pa man sila sa paanan, umulan na ng malakas. Dumilim ang paligid at sinabayan nito ng malalakas na kulog at kidlat. Halos wala na siyang makita noong mga oras na yon, pero nagpatuloy pa rin siya sa pag-usad hanggang sa unti-unti na niyang napapansin na medyo tumatarik na ang dinaraanan nila. At sa puntong yon, nasisiguro na niyang nakapasok na sila sa parte ng bundok. Kaso lang, sa tagal ng pag-usad nila sa ulanan, medyo nagpuputik na ang dinaraanan niya. Dumudulas na rin ang dala niyang tsinelas, kaya naman nung medyo alangan na siya, wala siyang pagpipilian kundi ito ay iwan. Pagkatapos ipinagpatuloy niya ang pag-usad hanggang sa marating na niya ang tuktok ng bundok. Sa pagkakatanda ni Semenyo, 5 oras niya itong tinahak bago marating ang pinakatuktok nito. Gabi na rin nung narating nila ang lugar, pero kahit papaano labis pa rin siyang nagpapasalamat gawa ng naroon pa rin ang hamog na kanilang hinahanap. Pagsilay naman ng matanda sa unahang bahagi ng tuktok kung saan nagsisikumpulan ang mga hamog, dito na ito nagsimulang lumakad papalapit. Mahina man ang paa ng lolo niya, hindi ito sumuko hanggang sa mahawakan na nito ang hamog. At sa isang kisap mata, nakita nila ang kahil na liwanag na bigla na lamang bumalot dito. Paunti-unti nahawi ang makapal na parte nito hanggang sa kalaunay meron silang nakitang pinto na gawa sa alapaap kung sisipatin. Napakahiwaga nito, kaya naman itong si Semenyo hindi na halos makapagsalita, dala ng matinding pagkamangha sa mga bagay na kanyang nakikita. Ilang minuto pa ang lumipas, wala na rin siyang nagawa kundi ang sumunod sa lolo niya. Pagpasok nila sa pintuan, dumaan sila sa isang mahabang pasilyo ng liwanag. Para itong walang katapusan, pero nagpatuloy sila. Noong una, nabibilang niya pa ang oras ng kanilang pagpasok roon, pero sa katagalan, tila bang nawala na siya sa panahon. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-usad, pakiramdam niya 100 taon na ang lumipas. Walang katapusan ang lagusan, kaya paunti-unti, nawawalan na siya ng pag-asa na makalabas dito. Ngunit kapag tinitingnan niya ang lolo niya, nanunumbalik ang kakarampot na pag-asa na minsan nang nawala sa kanya. Naniniwala siyang alam nito ang kanilang ginagawa. Kaya naman kahit malabo na ritong makalabas, hindi niya pinagdudahan ang lolo niya. At pagkaraan pa ng ilang oras, tuluyan na nga nilang narating ang kabilang ibayo ng pasilyo. Ayon sa kanya, nung medyo dumidilim ang dinaraanan nila, nabanggit ng matanda na yun na ang hudyat na malapit na silang makarating sa dulo. Pagkasambit nito ng mga kataga, dito nila nasilayan ang isang lumang pinto na binabalot ng alapaap. Pagbukas nila rito, bumungad sa kanila ang isang maliit na baryo na katulad ng baryo kung saan sila nagmula. Literal na wala yung pinagkaiba, maliban sa mga individual na doon ay nakatira. Ayon sa lolo niya, wala ni isang ordinaryong tao sa lugar na yon dahil lahat ng naninirahan may dugo ng mga mersenaryo na may alam pagdating sa malalim na karunungan. Kinakatakutan din ng mga ito ng marami at sa buong lupain ng Benguet, isa sila sa mga tinaguriang kilabot pagdating sa pamamaslang ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Dagdag pa nito na, noong unang panahon, isang malaking karangalan ang mapabilang sa angkan, ngunit bigla na lamang itong nagbago buhat sa pagkakamali ng isa sa kanila. Hindi na ito isinalaysay ng matanda, gawa ng maging ito man, nahihiya sa nakaraan ng angkan nila. Kaya nang mapansin ito ni Semenyo, hindi na siya nagpumilit pa na magtanong. Alam niya sa kanyang sarili na sapat na ang kanyang mga narinig, kaya naman pinili niyang makontento. Matapos ang naging pag-uusap, nagpatuloy na sila sa pag-usad.
Ayon kay Simenyo, na magmula noong nakapasok sila sa baryo ng Santa Monica, para bang lumakas ang katawan ng lolo niya. Yung tipong parang wala na tong iniinda. Nakakagulat man, hindi niya ito gaanong pinansin hanggang sa sila'y makarating sa sentro ng baryo. At sa loob lamang ng ilang segundo, nakuha nila ang atensyon ng marami. Di pa man yun nakakalapit, kapansin-pansin na para sa kanya ang kakaibang kasuotan ng mga ito. Lahat ng naninirahan sa baryo ng Santa Monica, nakasuot ng pulang kasuotan na may hahalin tulad mo sa kasuotan ng mga katutubo. Yun nga lang, imbis na borda ang iyong makikita, kapansin-pansin ang mga tampok ng bato na animoy kaisa ng mga sinulid na bumubuo rito. At ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, parang merong iisang modelo ng kasuotan ang lugar na yon. Nakakagulat man itong masilayan, minabuti niyang maghintay sa kung ano ang ikikilos ng lolo niya. Hindi nagtagal, kagaya ng inaasahan, merong lumapit sa kanilang matandang lalaki na may mahabang puting buhok. Taliwas sa mga taong nakapalibot sa kanila, wala itong suot na pang-itaas na damit. Ngunit kahit ganoon ang estado ng taong yon, kapansin-pansin ang kwintas nitong gawa sa pangil ng kung anong hayop. Pagharap naman ito sa lolo niya, bigla itong nagwika ng, Tiburcio, hindi ko inaasahan na darating ang araw na ito. Akala ko noon desidido ka ng kalimutan dito ang iyong pamilya. Ngayon, bakit ka pumunta? Mukhang pinagbago ata ng panahon ng iyong kaisipan at paniniwala. Gayunpaman, ikinagagal ko ang iyong pagbalik. Ano man ang namagitan sa atin noon, tapos na yon. Sa bandang huli, pamilya pa rin tayo at hindi yon magbabago. Nang marinig naman ni Lolo Tiburcio ang sinabi nito, taos-puso yung nagpasalamat. Inamin din ito na makitid ang pag-iisip niya noong siya ay bata pa, kaya siya nakagawa ng mga ganoong desisyon. Ngunit sa kabila nito, wala siyang naging pagsisisi. Kung hindi kasi siya umalis sa baryo ng Santa Monica, hindi siya magkakaroon ng isang mabuting apo. Dagdag pa niya na, kahit anong gawin niyang paglayo, patuloy pa rin siyang tinatawag ng baryo. Yun bang nangungulila rin ito sa mga orihinal na taong nakatira rito? Sa pagpapatuloy ng pag-uusap ng dalawa, nalaman ni Simenyo na meron pala doong tahanang nakalaan para sa kanila. Agad din niyang naramdaman ang tuwa ng mga naninirahan dito, kaya naman sa katagalan, nawala ang kanyang pangamba. Sa pinapakita kasing ugali ng mga ito, parang pinaparamdam nito sa kanila na kaisa sila ng komunidad kahit yon ang unang pagkakataon na makarating sila roon. Dumaan ang mga araw, naging maayos ang kanilang pamumuhay. At sa lugar na yon, nakamit nila ang kalayaang matagal na nilang inaasam. Hindi ka obligadong magtrabaho sa araw-araw, kaya pwede kang humilata anumang oras mo gusto. Sa baryong yun kasi pinuno, meron ng mga manggagawa na nakalaan sa pagtatrabaho. Salitan ang nangyayaring paghahanap buhay at lahat ng naninirahan dito laging nagtutulungan. Wala sa isip nila ang lamangan, kaya kung anong meron ng isa, meron ng lahat. Hindi lang yon, bawat isa rin sa kanila ay hinubog bilang mga mandirigma, kung kaya't kahit anong banta ang nakaambas sa baryo, di sila nababahala. Akala nga noon ni Simenyo, ang mga banta lang ang pinoproblema ng mga ito, pero pagsapit ng huling araw ng buwan, dito niya nasaksihan ang mga kakaiba roong kaganapan. Dapit hapon pa lang, kapansin-pansin na ang pagiging maligalig ng mga tao sa baryo na animoy meron itong pinaghahandaan. Kaya naman ang mapansin ito ni Simenyo, dali-dali siyang bumalik sa bahay nila para magtanong sa lolo niya. Pagpasok niya sa loob, nadatna niya itong nagkakape, kasama ang kababata nito na siya rin namang pinuno ng Santa Monica. Pagsilay naman ng dalawa sa kanya, bahagyang naudlot ang pag-uusap.
Hinintay siya nitong magsalita dahil ramdam ng mga ito na meron siyang ibig iparating. Maya-maya pa, nang mapansin naman yun ni Simenyo, di na siya nagdalawang isip pang ilahad ang tungkol sa kanyang mga agam-agam. At nang marinig naman ito ng pinuno ng Santa Monica, sumagot ito sa kanya ng, Normal na sa amin ang ganitong kaganapan tuwing katapusan ng buwan. Alam mo kasi, iho, ito lang ang panahon kung kailan kami nakakaani ng mga aswang. Pumupunta kami sa mundo ng mga tao para lamang kumuha ng mga ito. At ang mga nauhuli naman, ginagamit namin upang panatilihin ang mahikang nagpoprotekta dito sa ating baryo. Wala kang dapat ikalungkot sa aming ginagawa, sapagkat ang pag-aaning ito ay tungkuling ubusin ang mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Pagkasambit dito ng matanda, wala naman siyang naramdaman maliban sa pagkagulat. Alam niya kasi sa kanyang sarili na hindi ito nagsisinungaling sa mga bagay na sinasabi nito. Pagkatapos ng usapan, umalis ang matanda upang mabigyan sila ng panahon ng kanyang lolo. Paglabas naman ito ng bahay, naiwan silang dalawang tahimik na nagmamasid sa bawat isa. Si Lolo Tiburcio, pangisi-ngisi na noon, animoy natatawa sa estado ng mukha niya. Maya-maya pa, pagbaba ng tensyon, lumapit ang matanda sabay hawi sa buhok niya. Huwag kang matakot, Simenyo. Ang mangyayari ngayong gabi, ang isa sa mga kaganapang hindi malilimutan ng buhay mo. Isantabi mo ang pagkabahala dahil sa baryo ng Santa Monica, tayong masusunod at tayong makapangyarihan. Bungad na wika nito. Nang marinig niya ang sinabi ng matanda, hindi na siya nakaimik. Ang tanging nagawa na lamang niya ay maghintay sa pagsapit ng dapit hapon. Hindi nagtagal, nang medyo bumalot na ang kadiliman sa buong lugar, dito na nagsimulang kumilos ang mga taga-baryo. Bitbit ang mga sulo, palaso at sibat, tinahak ng mga ito ang daan patungo sa labasan. Dinaanan din ng mga ito ang lagusang pinasukan nila hanggang sa makarating na yon sa mundo ng mga tao. Dala ng kuryosidad, sumama sila ng lolo niya. Bagaman nakita na nito ang mga susunod na pangyayari, hinayaan itong masilayan niya ng kanyang mga mata ang ginagawa ng mga kalugar nila. Pagkakuha naman ng abiso ng lolo niya, hindi na sila nagdalawang isip na sumunod. Ayon sa kanya, na habang sumasabay sila, napansin niya ang dalang mga kumot ng mga kababaryo nila. Nakabalot yon sa kanilang mga katawan, na parabang meron sila roong paggagamitan. Hindi nagtagal, nang makalabas na sila sa lagusan, nadatnan niya ang kanyang sarili na nakatayo sa tuktok ng isang matarik na bundok. Punong-puno pa rin naman yon ng hamog tuwing gabi, ngunit pagsilay niya sa kanyang harapan, dito niya nasilayan ang isang lumang galyon na nakalutang sa ere. Nakaangkla ito sa pinakadulo ng bundok, kung saan sa ilalim nito ay isang malalim na bangin patungo sa ibaba. Ilang segundo pa ang lumipas, mabilis na pumasok doon ang kanilang mga kasamahan. At nang makapasok na silang lahat sa loob nito, unti-unti niyang narinig ang langit-ngit ng palo kung saan nakatali ang mga layag. Pagbuklat naman ng layag, dali-daling umangat ang galyon kasabay ng paghila ng mga kasamahan nila sa angkla. At sa pag-usad nila sa kalangitan, nakita niya ang makapal na alapaap na nagkukubli sa kanilang sasakyan. Napakabilis ng pag-usad nito, ngunit wala kang mararamdamang malakas na hangin sa ibabaw ng galyon. Kalahating oras pa ang lumipas. Dito na nila nasilayan ang isang malaking bayan. Malayo pa man, kitang-kita na ng bawat isa sa kanila ang mga aswang na lumilipad sa kalagitnaan ng gabi. Pagdating naman nila sa ibabaw ng bayan, laking gulat na lamang niya nang paisa-isang magsilundagan ang mga kadugo nila. Sa mga sandaling nakita niya ang ginawa ng mga ito,
Halos hindi niya mawari kung ano ang mga susunod nitong gagawin. Base kasi sa kanyang nasilayan, wala itong paraan kung papaano makakaligtas sa ganoong kataas na lugar. Ngunit nang mapansin naman yon ng lolo niya, inabisuhan siya nito na tumingin sa ibaba. Walang sabi-sabi, agad naman niya yung ginawa kung saan dito niya nasilayan ang kanilang mga kalugar na malayang nakakalipad sa kalangitan. Ang mga kumot na minsang bumalot sa katawan ng mga ito, biglang naging mga itim na pakpak na tumubo sa kanilang likod. Ngunit ayon sa lolo niya, hindi ito katulad ng mga pakpak ng aswang na kaisa ng kanilang mga katawan dahil ang mga pakpak na yon ay bunga ng mga mutsyang tanga nila. Marami rin yung kahinaan, kaya naman obligado ang mga nagtataglay nito na magdoble ingat. Konting pagkakamali lang, maaari itong mawala na magiging daan ng kanilang mga kamatayan. Dagdag pa ng lolo niya na marami ng aksidenteng naitala sa paggamit ng ganoong uri ng mutya, ngunit hindi pa rin ito napipigilan ang kanilang mga kadugo. Ito lang kasi ang nag-iisang paraan para mahuli ang mga aswang na gumagambala sa mga kabayanan. Nabanggit din ng lolo niya na mga eksperyensado na ang mga kadugo nila sa paggamit nito, kung kaya't wala na silang dapat na ipag-alala. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na bumalik ang naunang grupo, bit-bit ang mga aswang na nahuli nila ng lambat. Mahiwaga ang lambat na tanga ng mga ito, kaya kahit gaano man kalakas ang mga nilalang, wala itong pag-asang makawala rito. At sa bawat pagpupumiglas ng mga ito mula sa bagay na yon, mas lalo lang itong humihigpit hanggang sa tuluyan na itong bumaon sa katawan ng kanilang mga biktima. Madalas yon ang pangunahing sanhi ng pagkamatay ng mga ito, kaya naman nakaisip ng magandang ideya ang kanilang baryo para ito ay mapigilan. Kailangan kasi nilang mapanatiling buhay ang mga nilalang para mahigop ng mahikang ginagamit nila ang mga natitira nitong lakas at kaluluwa. Sa gayong paraan, mananatiling nakakubli ang Santa Monica. Nang marinig naman ni Semenyo ang tungkol dito, maigi niyang pinagmasdan ng mga aswang na nahuli ng lambat. Nakita niya na kahit gaano pa man kahigpit ang mga ito sa katawan nila, hinding-hindi yon mamamatay. Yun bang para may proteksyon ng mga lambat na yon upang hindi magkagutay-gutay ang katawan ng mga nilalang. Matapos naman niya yung masilayan, dito niya napagtanto ang ibig sabihin ng kanyang lolo. At sa loob ng halos 3 oras na pagmamasid, nakita niya kung papaano hulihin na parang mga ordinaryong hayop ang mga nilalang. Hindi alintana ng mga ito kung mga gabunan ang kanilang nakukuha o mga nasa ibang lahi man. Basta ang mahalaga para sa kanila, mapuna ng bilang na kanilang kailangan. Nang makumpleto na ang bilang, dito na nagsimulang magpahinga ang mga kasamahan nila. Pagod na pagod man, nabalot ng kasiyahan at pagbubunyi ang looban ng galyon. Labis-labis kasing nagpapasalamat ang mga ito na walang nangyari sa kanilang mga kasama. Kumbaga, ang pagsasayang yon ay buhat sa ligtas ng panghuhuli nila. Di nagtagal matapos ang pagsasaya, dito na nagsimulang umusad pabalik ang galyon. At nang makabalik na sila sa baryo ng Santa Monica, lahat ng mga aswang na nakuha nila ay agaran nilang inilagay sa kulungan. Yung mga malalakas naman at may malalim na karunungan, nilagyan ng mga ito ng itim na piring sa mata, senyales na yon ang unang gagamitin nila. Dala ng kuryosidad, di sila tumigil kakasunod sa mga ito, hanggang sa marating na nila ang parte ng baryo kung saan nagmumula ang mahikang matagal na panahon ng nagbibigay sa kanila ng proteksyon. Paglalarawan ni Semenyo sa lugar na yon, di naman ito espesyal. At kagaya lang din naman ito ng mga ordinaryong bahay. Ngunit ang nagpapabukod tangi sa lugar na yon ay yung batong may kulay rosas na liwanag. Sa lahat ng bagay na nakita niya sa Santa Monica, ito ang kakaiba sa lahat, gawa ng yung liwanag na nagmumula rito, patuloy na dumadaloy patungo sa itaas ng bato. At kapag nakakarating doon ng liwanag,
naglalabas ito ng makapal na hamog na agarang kumakalat sa baryo. Wala man siyang ideya kung papaano yun nangyayari. Alam niya na matagal na itong ginagamit ng mga ninuno nila. Dagdag pa niya na, para makapaglabas ito ng makapal na hamog, kailangang patayuin sa harapan nito ang mga nilalang na nadakip nila upang makuhanan nyo ng esensya at kaluluwa. At sa oras na maisakatuparan na yon ng mga taga-baryo, tanging mabilis na sigaw lang ang iyong maririnig bago ito maglaho. Pagkatapos, dito na lalabas ang makapal na hamog na agad na babalot sa paligid. Nang masipat naman nila ang bagay na yan, paunti-unti naunawaan na niya ang silbi ng mahiwagang bato. Maya-maya pa, nang maubos na ang mga nilalang na nakahanay, agad naman silang bumalik sa kanilang mga tahanan. Bawat isa walang nararamdamang kahit na ano sa mga nasaksihan nila, na animoy isa lamang itong pangkaraniwang kaganapan para sa kanila. Lumipas pa ang mga araw, muling nanumbalik ang normal na kaganapan sa kanilang lugar. Dahil dito, nagpasya sila si Menyo na lumabas muna ng Santa Monica. Bukod kasi sa magaling na ang lolo niya, marami silang mga bagay na kailangang balikan. Dagdag pa niya na, babalik din naman sila kaagad, kung kaya't wala itong dapat na ipag-alala. Pagkarinig naman ng pinuno sa naging rason nila, hindi yun tumutol. Maging ito man kasi, aminado na kulang ang kagamitan nila sa baryo. At bilang matagal na silang naninirahan sa mundo ng mga tao, alam nito na hindi na sila mahihirapang makibagay. Dahil sa ganoong kaalaman ng pinuno, kung kaya't bukal sa loob nitong pinahintulutan ang kanilang desisyon. Tiwala ako sa iyo, Tiburcio. May maganda na tayong ugnayan ngayon, kaya alam ko na totoo ang mga sinasabi ninyo. Yun nga lang, para tayo'y makasiguro sa inyong kaligtasan, kailangan niyong magkaroon ng kasama. Kayo na ang bahala sa kanila, at asahan nyo, susunod sila sa lahat ng sasabihin ninyo. Nang marinig naman ito ng lolo niya, taus-puso itong nagpasalamat. At nang matapos na ang kanilang pag-uusap, dito na sila pumili ng kanilang kasamahan. 3 lang ang pinahintulutang sumama sa kanila para naman hindi sila maging kahina-hinala sa mga lugar na pupuntahan nila. Napagkasunduan din nilang di papapasukin ng 3 sa baryo upang hindi ito makapagdulot ng hindi inaasahang problema. Matapos naman nilang magkasundo, dito na sila binigyan ng pinuno ng mga ginto na gagamitin nila sa pamimili. Muli rin sila nitong pinaalalahanan ukol sa mga panganib, lalo na sa mga aswang na merong personal na galit sa kanilang lahi. Matapos naman yung mailahad ng pinuno, nagbigay galang na ang kanilang mga kasamahan bago umalis. Hindi naglaon. Paglabas nila ng Santa Monica, dali-dali naman silang naghanap ng daan patungo sa pinakamalapit na baryo. Yun muna ang prioridad nila, upang maging ligtas ang pangkat nila pagsapit ng gabi. Ang kaso lang, dahil sa layo ng kanilang distansya, hindi sila kaagad nakarating. At sa halip na mapadpad sa baryo, nakarating sila sa isang maliit na nayon kung saan bilang lamang ang mga tao. Pagdating nila rito, agad naman silang humanap ng matutuluyan hanggang sa meron na rin silang nakita. At sa tulong ng kanilang mga mutya, di ito naging posible. Ora mismo nakilala nila ang mga ito, kaya naman dito na nila nalaman kung ano ang kasalukuyang sitwasyon ng lugar. Ayon sa padre de pamilyang nagpatuloy sa kanila, maganda naman ang pamumuhay doon. Yun nga lang, kapag sumasapit ang gabi, merong mga nilalang na nagpaparamdam. Minsan na yung may nakuha sa kanila, kaya gano'n na lamang ang nararamdaman nilang takot. Mariin din itong inilahad na kapag sumapit ang 5:00 ng hapon, wala ka nang makikita sa kanilang naglalakad sa labas. Lahat nagtatago na sa loob, pilit pinakikiramdaman ng buong paligid. Dagdag pa nito na, maya-maya lang darating na ang nilalang, kaya hanggat maaari iwasan nilang lumikha ng kahit na anong ingay
na makakaagaw ng atensyon nito. Matapos naman itong makapagwika, agad na sila nitong inutusan na tumungo sa kanilang mga silid. Pinatay na rin ito ang gaserang nagbibigay liwanag sa kanila, kasabay ng mga paalala. Ano man ang marinig niyo sa labas, huwag niyo nalang pansinin. Hayaan niyo na lang. Lilipas din yan. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad nitong isinarado ang pinto. Dumilim na rin ang kwarto, kaya naman dali-daling kumuha si Lolo Tiburcio ng lampara para sindihan ito. Pagbalik ng liwanag sa loob, dito na sila nag-usap-usap. Pinagplanuhan nila ng maigi kung papaano huhulihin ang mga nilalang nang hindi nasasaktan. Batid kasi nilang marami pa itong nabiktima, kaya naman kung may uuwi nila ito sa kanila, malaki ang maitutulong nito sa pangkubli ng baryo. Ilang minuto pa ang lumipas, dito na naghanda ang kanilang mga kasama. Nataon kasi noong may mga armas din itong naikubli sa mga bayong na kanilang dala. Ayon kay Simeño, karamihan sa mga armas ng mga kadugo nila hindi purong nagmumula sa kalikasan. Marami kasi rito binubuo ng mga buto ng namayapang hayop. Ngunit yung mga hayop na kanilang pinagkuhanan ay hindi mga pangkaraniwan. Marami sa mga ito nagmula sa mundo ng mga engkanto, kaya naman ang kanilang mga butong naiwan ay mahiwaga. Dagdag pa niya na, kakaiba rin ang wangis ng mga armas ng mga kadugo nila, kung saan kalimitan sa mga ito ay parang mga kahoy lang kung titingnan. Subalit kapag binusisi mo ito ng malapitan, dito mo makikita ang mga mahiwagang simbolo at bagay na nakalapat dito. Bagaman may mga dala silang patalim, hindi nila ito gaanong ginagamit. Ang kanilang angkan kasi nakatuon sa pagpapalakas ng espiritual na kakayahan. Gayunpaman, hindi sila dapat maliitin pagdating sa pisikal na pakikipaglaban. Lahat kasi sila marunong makipagkombate, kaya naman gamit ito at ng abilidad nila, masyado silang mapanganib sa mga pangkaraniwang duelo. Matapos namang makapaghanda ng grupo, sa halip na sundin ang sinabi ng may-ari ng bahay, tahimik itong nagmasid sa mga siwang ng bahay. Bawat kaluskos, huni, ay maigi nilang sinisiyasat hanggang sa magkaroon na sila ng ideya kung saang hayop ito nagmumula. Ang kaso lang dumaan na lamang ang 2 oras, tila bang wala pa ring senyales ng nilalang. Akala nila hindi na ito magpapakita pa, pero sa hindi inaasahang pagkakataon, muli silang nakarinig ng isang kaduda-dudang ingay. At ang ingay na yon ang agarang kumuha ng kanilang atensyon. Naririnig niyo ba ang naririnig ko? Mukhang nanggaling sa norte ang huni. Pakinggan niyo. Pagkasambit nito ng isa sa kanilang mga kasama, agad silang napasilip sa direksyong itinuturo nito sa kanila. Maya-maya pa, dito na nila nasilayan ang isang nilalang na halos kahalintulad ng aso ang wangis. Yun nga lang, imbis na balahibo ang nasa ulo nito, katakatakang bungo ang naunang nakausli rito. Meron din yung 4 na pangil, tapos di mo yun makikitaan ng konting bakas ng ilong nito. Ngunit kung titingnan mo yun ng kabuuan, masasabi mong napakabangis nitong nilalang. Kasindak-sindak din ng mga mahahaba nitong kuko, tapos masyadong nakakabahala ang laki ng katawan nito. Subalit nang masipat ito ng kanilang mga kadugo, tila bang wala itong naramdamang kahit na anong pagkasindak. At imbis na matakot, nagplano ito sa kung ano ang kanilang susunod na hakbang. Ayon sa mga ito, walang dudang aswang ang kinakaharap nila. Pero ang ipinagtataka nila, bakit ganoon ang anyo nito? Madalas kasi sa mga aswang na nagpapalit ng anyo, mga ordinaryong hayop lang ang kayang gayahin. Samantalang ang nilalang na yon, mukhang ginaya ang wangis ng isang mahiwagang nilalang na nagmula sa mundo ng mga engkanto. Nakakamangha ang ganoong nilalang para sa kanila.
gawa ng bago lang ito sa kanilang paningin. Mariinding inilahad ng mga ito na kahit na anong mangyari, iuuwi nila ito sa baryo ng Santa Monica. Pagkatapos ng mga pag-uusap, dito na nga nito pasimpleng binuksan ang pinto. Dali-dali silang pumuslit hanggang sa marating na nila ang parte ng kusina kung saan may nakita silang maliit na labasan. Bagaman alam nila na mapanganib ito sa mga taong naninirahan sa loob, di nila ito gaanong ininda dahil sa isip-isip nila, di naman nila ito hahayaang makapasok ng bahay. Pagdating nila sa bakuran, sakto naman ang pag-atungal ng nilalang. Pagsilay nila sa kinaroroonan nito, agad namang sumigaw ang kanyang mga kasama upang palakasin ang mga loob nila. At habang ginagawa nila ito, dahan-dahan na nilang pinapalibutan ang mga nilalang. Pilit din nila itong itinataboy sa pamamagitan ng tinig, ngunit nakapagtatakang hindi ito nasisindak. Maya-maya pa, imbis na umatras ito, bigla itong sumugod sa kanila. Dahil sa pangyayari, hindi na rin nagdalawang isip ang mga kasama nila na alisin ang mga balabal sa kanilang mga katawan. Pagtaas nila nito, agad namang nagkaroon ng bisa ang mga kalasag nila. Kaya naman bago pa makalapit ang nilalang, nagawa na sila nitong maprotektahan. Halos paulit-ulit sinubukan ng nilalang na yon na basagin ang hindi nakikitang harang, pero naging bigo ito. Gaano man kalakas ang puwersang ipinapamalas niya, hindi ito sapat para mapangibabawan nito ang karga ng mga kadugo nila. Hindi nagtagal, nang makahanap na ng pagkakataon ng kanilang mga kasama, dahan-dahan naman yung umusad hanggang sa masukol na nito ang nilalang. At mula sa kanilang posisyon, walang patid nila itong pinag-uundayan ng saksak. Lahat ng dala nilang armas ibinato nila rito, kung kaya't wala na rin yung nagawa kundi ang manghina. Pagbagsak nito sa lupa, gamit ang kanilang lambat, walang kaabog-abog nila itong hinuli. Pagpalupot ng lambat sa katawan nito, agara naman yung humigpit hanggang sa hindi na ito makakilos pa. Matapos ang pangyayari, napilitan namang magpalit anyo ang aswang upang magmakaawa. Ngunit sa kasamaang palad, hindi ito pinaunlakan ng pangkat. Bawat isa walang balak na iwan ito buhay man o patay. At para naman hindi sila mahirapan sa pagbitbit sa nilalang, ginamitan nila ito ng mahika upang mapaliit ang mismong anyo nito. Matapos nila yung maisakatuparan, agad nila itong inilagay sa bayong kasama ng kanilang mga mahihiwagang sandata. Hindi rin nila alintana kung nagmamakaawa ito sa kanila, dahil ang paningin nila rito, walang pinagkaiba sa mga demonyong matagal na panahon na nilang nililipol. Hindi naglaon, pagbalik ng katahimikan sa paligid, dito na naglakad ang grupo pabalik sa loob ng bahay. Walang nakakaalam sa ikinilos nilang yon, kaya naman kinabukasan, maayos silang nakaalis doon. Pagdating naman nila sa bayan, sumalubong sa kanila ang napakaraming taong mananaod. Nakakamangha ang ganoong sitwasyon, pero normal na ito para sa kanilang maglolo. At habang abala sila sa pamimili, nanatili sa labas ng bayan ng tatlo. Gayunpaman, kahit hindi sila nito nakikita, meron pa rin itong ugnayan sa kanila. Makalipas pa ang kalahating oras na paglilibot, nabili na nila si Menyo ang iilan sa mga kailangan nila. Ayon sa kanya, na noong mga sandaling yon wala silang napapansing kakaiba. Napakatahimik ng paligid, animoy walang nagbabadyang panganib. Ngunit pagdating ng tanghali, nang makalikom na sila ng sapat na kagamitang dadalhin papauwi, may nakita silang grupo ng mga kababaihan na kanina pang nagmamasid sa kanilang dalawa. Tahimik lang ang mga ito, ngunit kapansin-pansin ang panlilisik ng kanilang mga mata. Maya-maya pa, nang medyo kakaiba na ang pakiramdam niya, dito na nagdesisyon ng lolo niya na umalis.
Bukod kasi sa parami na ng parami ang mga kalaban nila, kapansin-pansin na rin ang kakaibang kilos ng mga ito. Yun bang meron itong ginagawa para bitagin silang dalawa? Siyempre, hindi naman yun papayagan ng lolo niya, lalo pat wala silang dalang kahit na anong armas para proteksyonan ang mga sarili nila. Hindi naglaon. Paglabas nila ng bayan, sumalubong ang tatlo nilang kasama. Manoy Tiburcio, bilisan nyo na dahil mukhang dinadagsa na tayo ng mga kalaban. Hindi namin sukat akalain na ganito ang mangyayari, kaya naman mas magandang umalis na tayo rito. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, di sila nagdalawang isip na sumunod. Bukod sa medyo mapanganib na ang kanilang sitwasyon, aminado silang mahihirapan silang makatakas sa oras na mapalibutan na sila ng mga nilalang na yon. Dahil dito, nagmamadali naman silang umalis ng bayan. Ang problema lang, ilang kilometro ang layo rito, may nadatnan silang maliit na baryo na merong nakatirang ilang pamilya. Tahimik ang lugar, ngunit paglagpas nila rito, bigla na lamang nagliwanag ang gamit ng kasama nila na may kakayahang makasilay sa mga mangyayari sa hinaharap. Paghawak naman ito rito, bigla itong napahinto nang masipat sa pagitan nito ang mangyayari sa baryo. Lahat ng pamilyang naroon mamamatay, kaya naman agad itong inilahad ng kasama nila sa lolo niya. At nang marinig naman ng matanda ang sinabi nito, agad din naman yung napahinto habang nag-iisip ng malalim. Sa puntong yun kasi, medyo nakakakonsensya na iwan ng baryong yun, lalo pat sila ang dahilan ng pagkalipol nito sa hinaharap. Aminado rin si Lolo Tiburcio na hindi niya ito mapapahintulutan, kaya naman dali-dali itong nagtanong sa kanilang mga kasamahan ukol sa maaari nilang magawa. Ngunit nang marinig nito ang sinabi ng matanda, nakayuko namang sumagot ang isa sa mga ito ng, "Gabi pa darating ang ating mga kasamahan. Kung mananatili tayo rito hanggang hating gabi, may posibilidad na merong malagas sa ating grupo. Hindi kami takot mamatay, ngunit kayo ang inaalala namin dahil sa oras na kami bumagsak, paniguradong kayo ang susunod. At kapag nangyari ang bagay na yan, kahit sa kabilang buhay wala kaming mukha na may haharap sa aming mga kamag-anak." Dahil sa sinabi nito, tila bang napaisip ang matanda. Kung tutuusin kasi, kahit napakalakas na ng tatlo, masyadong marami para sa kanila ang mga aswang na nagsikumpulan sa bayan. Hindi magiging madali na kalabanin ng mga ito kahit gamitin nila ang lahat ng armas na kanilang dala. Dagdag pa nito na, magwawagi lamang sila kung makakarating ng mas maaga ang mga kasama nila. Ngunit sa oras na ito ay mabigo, wala na itong maaabutan sa baryo. Lahat sila roon malilipol ng mga nilalang at walang kahit ni isa ang makakaligtas sa grupo man nila o sa mga taga-baryo. Ilang minuto pa ang lumipas, bahagyang napatigil sa pag-iisip ang lahat. Nang marinig kasi nito ang naging opinyon ni Simeño, tila bang nagkaroon ng mga ito ng pag-asa. Ayon sa kanya, na kung hindi nila kakayanin ang mga nilalang sa direktang labanan, pwede naman nila itong bitagin. At habang abala ang mga ito sa paghahanap, unti-unti nila itong aatakihin hanggang sa tuluyan na itong manghina. Mas mainam ding dalhin nila sa kakahuyan ng laban nang sa gayoy magkaroon sila ng dagdag kalamangan. Mariin din niyang inilahad na sa looban ng gubat, walang kapasidad ang mga nilalang na sabay-sabay na makapasok. May mananatili sa labas, kaya naman sa oras na gano'n ang mangyari, tsansa na nilang lipulin ang mga nangahas. Nang marinig naman yon ng grupo, tila bang nabuhayan ang mga ito. Hindi nito halos sukat akalain na ang katulad niya may kapasidad na makapag-isip ng ganoong plano. At dahil sa sinabi niyang yon, dali-dali namang kumilos ang lahat habang may araw pa. Pinagtulungan nilang maglatag ng mga bitag hanggang sa naihanda na nila ang lahat.
Pagpatak ng dapit hapon, para silang mga mersenaryong naghihintay ng mga biktima. Nakabase na rin sila noon sa gubat, kaya naman di na sila gaanong nababahala. Ngunit sa kabila ng lahat ng yon, hindi pa rin nila maiwasang mag-alala para sa mga taga-baryo. Aminado kasi sila na sa oras na salakayin nito, wala silang ibang magagawa kundi tanggapin ang realidad. Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, paunti-unti nakakarinig na sila ng mga atungal at kakaibang hunis sa paligid. Wala man silang nakikita, malakas ang kutob nila na nasa malapit lang ang mga nilalang. Marahil kagaya nila, naghahanda rin ng mga ito sa pagsalakay. Pagpatak naman ng 6:00 ng gabi, dito na nila nasilayan ang mga nilalang na mabilis na tinatahak ang malawak na patag. Para itong mga mababangis na hayop na naghahanap ng mga biktima, kaya nang masipat nila ito, inihanda na nila ang kanilang mga sarili. Si Semenyo noon at ang kanyang lolo, hawak-hawak na ang balabal na may kakayahang makapaglikha ng mahiwagang kalasag. Ito ang ibinigay sa kanila ng tatlo upang kahit papaano hindi sila basta-bastang mapahamak. Sa estado naman ng kanilang mga kasama, bitbit ng mga itong pangunahing armas na dala-dala nila. Nakakabahala mang masipat ang mga ito sa ganoong posisyon. Pinili nilang magpakatatag upang hindi sila basta-bastang panghinaan. Pagkaraan pa ng ilang minuto, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang mga kasama nitong amumongo. Dambuhala ang mga nilalang na yon, kaya kahit ang mga punong nakatayo sa malawak na patag, madali nitong natitibag. At nung makapasok na ito sa lupain ng baryo, walang kaabog-abog nitong winasak ang lahat ng kagamitang kanilang madaraanan. Pagdating ng mga ito sa kabahayan, agad na kumuha ng malalaking bato ang mga nilalang at walang habas itong pinagbababato. Isang malaking tipak lang nito, sapat na para wasakin ang isang tahanan. Dahil sa pangyayari, agad namang sumiklab ang kaguluhan, ngunit imbis na kumilos sila, hinintay nila itong makalapit sa gubat. Alam kasi nila na hindi sila roon pwedeng bumalik, gawa ng sa oras na maramdaman ito ang kanilang presensya, paniguradong sila ang pupuntiryahin ng mga ito. At kapag nangyari ang bagay na yon, hindi na sila magkakaroon ng pagkakataon para lumaban. Ito ang iniiwasan ng tatlo, kaya naman kahit masakit para sa kanila na makita ang sitwasyon, pinili nilang magkibit balikat at magbulag-bulagan. Sa isip-isip nila noon, hindi masasayang ang sakripisyo ng mga taong naninirahan dito dahil ipaghihiganti nila ito. Iyon ang pangunahing dahilan kung bakit mas pinili nilang manatili kesa tumakas. Sa pagpapatuloy ng mga kaganapan, dito na nila napansin ang unti-unting paglapit sa kakahuyan ng mga nilalang. Marahil naramdaman na nito ang presensya ng patibong nila, kung kaya't hindi na nito maiwasang lumapit. Ilang metro naman ang layo ng mga ito. Dito nila nasilayan ang lihiyo ng mga aswang. Sa puntong yon, doon na rin nila napagtanto na kaya pala sobrang dami ng mga nilalang na yon ay dahil sa binubuo ito ng 5 angkan at 3 uri. Bagay na naging daan upang makapag-ipon ito ng mga mandirigmang halo-halo sa kanilang dugo. Dagdag pa ng mga kasamahan ni Semenyo na dahil sa pagkakaroon ito ng 3 lahi, paniguradong mas malakas yun kumpara sa mga pangkaraniwang aswang. Hindi ko sukat akalain na ganitong mga nilalang ang makakaharap natin sa lugar na ito. Napapaisip tuloy ako kung saan napadpad ang lagusan ng Santa Monica. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, wala naman silang naisagot. Maging sila man kasi, aminadong walang kaide-ideya sa mga nangyayari. Kahit nga noon si Semenyo, napansin na kakaibang dialektong ginagamit ng mga nabilhan nila. Mabuti na lang, magaling sumenyas ang lolo niya, kaya naman nakuha nila ang kanilang mga kailangan.
Ilang minuto pa ang lumipas. Nang makapagtipo na ang mga nilalang, dito na nagsimulang magsalita ang namumuno sa mga ito. May mga katagayong inilahad sa mga kauri niya. Naanimoy kinakasangkapan nito para mapalakas ang loob ng mga tagasunod nito. Matapos naman yung masambit ng namumuno, dito na nagsimulang umusad ang mga nilalang. At kagaya ng plano nila, hindi nga nakapasok ang mga ito ng sabay-sabay. Noong una sinubukang wasakin ng mga amumongo ang gubat, subalit naging bigo ito dahil sa kalasag na ibinalot doon ng kanilang mga kadugo. At nang mapagtanto naman yon ng mga nilalang, wala na rin itong nagawa kundi ang magpapasok dito ng pangkat. Ayon sa kanya, 2 pangkat ang una nitong pinapasok na binubuo ng tig-12 piraso. Matapos niya yung masilayan, dali-dali naman niya itong ipinagbigay alam sa kanyang mga kasamahang naghihintay sa bukana. Pagkakuha nito ng senyas niya, dahan-dahan itong bumaba sa puno, bit-bit ang mga armas nila. Maya-maya pa, nang nasa ibaba na ng mga itong mga kalaban, di na ito nagdalawang isip na lumundag habang iwinawasiwas sa ere ang kanilang mga sandata. Sa isang iglap, nagliwanag ang mga bagay na yan hanggang sa unti-unti nang umusli roon ng isang kakaibang latigo na gawa sa purong liwanag. Berde ang kulay nito, ngunit sa oras na lumapat ito sa katawan ng mga kalaban nila, nagiging kulay pula ito. Wala kang makikitang pinsala na nililikha ng armas, ngunit kapansin-pansin ang agarang panghihina ng mga tinatamaan. Sa sandali ring kumalas ang latigo sa kanilang katawan, bigla itong maagnas hanggang sa buto na lamang ang matira sa kanila. Matapos itong ipamalas ng kasama nila, doon din niya nakita ang dalawa na dalubhasa pagdating sa paglikha ng lason sa hangin at pagtawag sa mga nilalang na matagal nang pumanaw. Sa kumpas ng armas nito, kaya nitong palabasin ng mga pumanaw na hayop na kasalukuyang nakalibing sa paligid. Nakadepende rin sa nagtatangan kung ano ang wangis ng lilikhain nitong nilalang. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang nabulabog ang grupo ng mga aswang. Sa isang kisap mata, nagkawatak-watak ang mga ito hanggang sa tuluyan na yung nalipol ng 3. Matapos naman nila yung mapaslang, kinuha nila ang mga ulo nito upang itapon sa labas ng kakahuyan. Kaya yun ginawa ng 3 ay para maipakita sa mga kasamahan nito na hindi sila natatakot. Nang may sakatuparan na nila ang bagay na yon, abot langit naman ang naramdamang galit ng pinuno ng kanilang mga kalaban. At para maipalasap sa kanila ang pangil ng mga ito, walang patid sila noong pinagbababato ng mga amumongo hanggang sa unti-unti na nitong napahina ang kanilang kalasag. Nang mapansin naman yon ng 3, hindi nila maiwasang matakot. Alam nila na sa oras na bumagsak ang harang, ito na rin ang magiging katapusan nila. Halos 4 na oras nila itong pinigilan kung saan nagdulot ito ng matinding panghihina sa kanilang panig. Ayon sa kanya, na pagkatapos ng 4 na oras, 2 sa mga kasama niya ang hindi na makatayo pa. Wala na rin itong lakas para lumaban, kaya para mapanatili silang ligtas, pilit nitong ibinubuhos ang natitira nilang lakas sa pagpapatibay ng harang. Mabuti na lang talaga na paaga ang pagdating ng kanilang mga kasama. Dahil kung nataong hindi, paniguradong wala na itong madadatnan. Dagdag pa niya na, napansin nila ang pagdating ng mga ito nang masipat nila ang makapal na alapaap na biglang bumalot sa liwanag ng buwan. Pagtingala noon ng kanilang kasamahan, halos mamatay-matay na ito sa kakasigaw, buhat sa tuwa na kasalukuyan itong nararamdaman. Maya-maya pa, matapos ang naging pagtawag, dito na nagsimulang bumaba ang kanilang mga kasamahan. At sa isang iglap, nagkagulo sa hanay ng mga nilalang. Lahat ng mga nilalang na sumusukol sa kanila, halos hindi makapaniwala sa kanilang mga nakikita. Maya-maya pa,
paglapag naman ng mga kadugo nila, walang habas nitong pinaglalalambat ang mga nilalang na kanilang nakaharap. Yung iba namang hindi nila madakip, pinugutan nila ng ulo na animoy mga baboy lang. At sa loob ng halos ilang minutong pakikipagbuno ng mga ito, kitang-kita ni Simenyo kung papaano nawawala ng lakas ng loob ang mga nilalang. Paunti-unti umatras ang mga ito hanggang sa nakita niya kung papaano kumaripas ng takbo ang mga natira. Pagsilay naman dito ng mga kasamahan nila, hindi na nila yun sinundan, gawa ng masyado na silang maraming isinakripisyo para sa digmaang naganap. Wala rin sa plano ang ganoong pagsalakay at aminado ang mga ito na napilitan lamang silang pumunta dahil sa ulat na natanggap nila. Matapos ang pangyayari, dali-dali sila nitong pinuntahan para matulungan. Habang pinapasakay sila ng mga ito sa galyon, naging abala naman ang iilan sa pagkuha ng kanilang mga huli. Pagdating naman nilang 5 sa itaas nito, bumungad sa kanila ang pinuno ng baryo ng Santa Monica. Kagaya ng inaasahan, nakasimangot ang mukha nito, indikasyon na hindi ito natutuwa sa kanilang ginawa. Dahil sa padalos-dalos ninyong desisyon, naalagay sa alanganin ng ating pamilya. Ngayong alam na ng mga nilalang na umiiral tayo sa iba't ibang lugar at panahon, hindi na magiging madali ang panghuhuli natin sa kanila. Gayunpaman, nagpapasalamat pa rin ako dahil walang nangyaring masama sa inyo. Tsaka na natin problemahin ang mga problema. Sa ngayon, ipagdiwang na muna natin ang tagumpay na ating nakamit. Salamat mga kapatid, at naging ligtas kayo sa kabila ng matinding panganib. Wika ng pinuno. Nang marinig nila ang sinabi nito, nawala ang kanilang mga alalahanin. Kahit papano kasi, nakumpirma nila na hindi ito nagalit sa kanila. Dumaan pa ang mga araw. Dito na rin nalaman ni Simenyo na hindi lang pala sa mga lugar naglalakbay ang lagusan ng baryo, bagkus pati na rin sa panahon. Yun nga lang, pawang mga nagdaang panahon lang ang kaya nitong puntahan. Wala itong kapasidad na umusad sa hinaharap, gawa ng labag na ito sa kapangyarihan ng Panginoon. Matapos naman niyang malaman ang tungkol dito, mas lalo pa siyang bumilib sa kanilang mga kadugo. Dagdag pa niya na, noon pa man gusto na talaga niyang manatili sa lugar na yon. Pero makalipas ang ilang taon, nakatagpo siya ng isang babae na nakapagpabago sa kanyang mga pananaw sa buhay. Malayo man sa baryo, alam niya na kagaya ng lolo niya, mananatili ang ugnayan niya sa mga itinuturing niyang kamag-anak na mga malalakas na mandirigma ng Baryo Santa Monica.